hindi magsawang tumawag, magchat o kausapin ka ni partner mo kapag ginawa mo ito. Hello mga guys, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. And sa araw na ito ay isa na namang video ang aki ituturo sa inyo na simpleng gabay o simpleng pamamaraan na makakatulong sa atin. At bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video Please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong gusto niyo Dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala and gusto mag-try. At ngayon ituturo ko sa inyo ang itong isang spell upang hindi magsawa si partner mo na kausapin ka, i-chat ka o gusto kanyang laging makita. Ang spell na ito ay hindi ka mahihirapan sa paggawa dahil napakasimple lamang at hindi ka rin mahihirapan sa ating materialis dahil makikita nyo lamang sa loob ng inyong tahanan. And hindi ka rin mahirapan dahil hindi mo ito gawin ng, dahil ito ay anytime mo siyang gawin. And syempre pwede mo itong gawin sa partner mo na kahit babae to babae in lalaki to lalaki pwedeng pwede po kayong gumawa nito deserve nyo din na maging masaya so syempre yung babae at lalaki lalaki to babae pwedeng pwede rin po and sa mga LDR at magkalapit pwedeng pwede ninyo itong gawin upang hindi magsawa si partner ninyo sa kakatawag sa inyo. So, baka kayo naman ang magsawa dahil lagi na lang silang tumatawag sa inyo at parang wala nang patayan ang inyong tawag. So, ngayon, ang materialis na ating kakailanganin dito ay napaka-simple lamang. So, simple lang ang materialis na ating kakailanganin is kailangan lamang natin larawan ng inyong partner. Kung meron kayong larawan na copy, yung photo copy, mas maganda. Pero kung wala, is eh, cellphone na lamang ang inyong gamitin na kung saan meron kayong larawan ng inyong target sa loob ng inyong cellphone or di kayo kumuha kayo sa kanyang social media account, kumuha kayo doon ng mga larawan niya. And kailangan din natin dito ng tatlong dahon ng laurel sa paggawa ng ng ritual na ito. So ito lamang ang ating kakailanganin, tatlong dahon ng laurel at larawan ni partner kahit na sa kanyang cellphone lamang. So, ngayon, ang gagawin natin ay simpleng-simple lamang. So, ayan. Ang gagawin natin dito, kapag ready na itong materialismo, so, sa dahon ng laurel, pwede kayong gumamit ng, pwede kayong gumamit ng, ano, ng, fresh at ayon tuyo, so pwede kayong gumamit kahit tuyo or fresh so wala po tayong uh, pili dito so again larawan na photocopy kung wala kang larawan na photocopy ay yung nasa loob ng inyong cellphone so ngayon ang gagawin natin ay simple simply lamang so ngayon kung may larawan ka or larawan, halimbawa larawan dito sa iyong cellphone, so buksan mo ang iyong cellphone, tingnan mo ang tingnan mo ang larawan ng inyong partner and i-make sure mo na clear po to po yun. And ayun, titigan mo ang kanyang mga mata ng at least mga 10 seconds. So, titigan mo ang kanyang mga mata at least 10 seconds dito sa loob ng iyong cellphone. At pagkatapos nun, kailangan empty po talaga yung isipan mo empty habang tinitigan mo siya ng 10 seconds lang naman so napakadali lang yun empty talaga yung isipan mo na kung saan nakafocus yung isip mo doon sa kanya so ganito kapag natitigan mo na siya ng at least 10 seconds ay hahalikan mo siya hahalikan mo siya naramdam naramdam mo kung gaano mo siya kamahal so ngayon Kapag natitigan mo siya at nahalikan mo na siya, ang gagawin mo, itong dahon ng laurel na ito ay ilagay mo sa iyong cellphone or di kaya ito yung larawan. Halimbawa, ito ay larawan. So, ilagay mo siya na kung saan ay ganun. So, pa ganon ang sitwasyon or ganon ang pagkalagay mo ng dahon ng laurel. At ngayon, habang tinitigan mo yung larawan niya, ay sabihin mo dito, hinding-hindi ka magsasawang tawagan ako palagi, hinding-hindi ka magsasawang itchat-chat ako, hinding-hindi ka magsasawa na suyuin ako, hinding-hindi ka magsasawang mahalin ako, So, lahat na, lahat na ay hilingin mo. Dahil yung mga nakakaalam, so, so yung dahon ng laurel natin is isa itong napaka-blockbuster na kung saan tinutupan niya lahat ang ating mga kahilingan. Sa pera, sa buhay, pag-ibig, sa lahat. Kahit na meron kang nawawalang gamit dito ay pwedeng pwede mong hilingin kay dahon ng laurel. At syempre sa luto. So, ngayon, Kausapin mo siya ng taos puso lahat na ang gusto mong sabihin na habang tinitigan mo yung larawan niya. So, so ayun, sabihin mo lahat-lahat and ayun, taos puso po talagang pagkasabi. So, ang gagawin natin dito kapag nasabi mo na lahat-lahat, yung mga kahilingan mo dapat titig ka po talaga sa kanyang larawan at focus po ang iyong isipan dito ngayon kapag natapos ka ng humiling dito sa kanyang larawan natapos mo na siyang kausapin ang gagawin natin dito is yung dahon ng laurel na ito ang tatlong dahon ng laurel na ito ay sunugin mo sunugin mo ang tatlong dahon ng laurel na ito at pagkatapos yung abun niya ay itapon mo sa labas. Itapon mo sa labas at hayaan mo siyang ilipad ng hangin. So ngayon sis, kailan ba ito pwedeng gawin? Gawin mo ito ng kahit anong araw at kahit anong oras na kung saan gustong gusto mong gawin. So wala itong pili sa oras, walang itong pili sa araw. At gawin mo ito ng tatlong araw. So, magkasunod po yon Isang bisis mong gawin sa isang araw at tatlong araw mo itong gawin. So, straight po yon And magtatanong ka, anong oras ba Kung anong oras ko ginawa, ay ganun na din po bang oras sa paggaw, pagkagawa kinabukasan? No po. Kahit anong oras, kung ibang oras na ginawa mo ngayon, and pwede mo siyang gawin bukas ng gabi or bukas ng umaga or tanghali. Basta straight po siya ng tatlong araw sa pagkakagawa nito. So, ngayon, sana ay makatulong ito sa inyo. At kung may mga katanungan kayo, i-comment na lang sa baba upang ma-replyan ko kayo. And don't forget to subscribe to my channel. Bye-bye everyone. God bless us all.